Set Bear. Hello, what's up mga kabata? Ngayong araw na to ay magluluto si Chef Matt ng pansit pinasarap. Tapos sasamahan niya na rin daw ng siomay. Kaya lang hindi naman kumpleto yung ingredients. Kaya napag-isipan niyang lagyan na lang ng atay ang chicken breast. Kaya naman babawiin na lang daw sa lasa. Ayan, tinitimplahan lang ni Chef Matt ng asin, paminta at saka magic sarap. Si Ma'am Tina lang muna daw ang mag-voice over. Kasi nahihirapan daw siyang magbigas. Hinalo-halo lang ni Chef Matt na mabuti. Then set aside muna daw. Tapos kinakat niya na yung tortillas wrap. Gaya ng sabi ko, kulang ang aming mga ingredients. Ginagawa na lang namin ng paraan. Katulad dito, wala kaming wrapper. So itong tortillas wrap na lang ang gagamitin namin. Almost 5 months na rin kasi itong tambak sa ref. Kaya ito na lang gagamitin ni Chef Matt pang wrap sa siomay. Kayo din ba mahilig sa improvise? Hindi ganun ka-perfect yung pagkarap, pero binawi naman sa lasa. Para ka na rin kumain ng shawarma. Ayan, natapos din i-wrap ni Chef Matt. So the next step ay i-steam niya na yung siomay na ginawa niya. Ginamit pala niya tong steamer na binili ko sa Lazada. Isa to sa mga in-invest namin para magkaroon talaga siya ng mini steamer. And thankfully, maganda naman gamitin, nakakaluto talaga. At mura lang sa halagang 299 ko ata to nabili. Kaya hindi sayang yung pera na binili namin to. Dito naman daw tayo sa mga panghalo niya sa pansit canton. Every content namin hindi na kami bumibili. Kasi kung ano lang yung nasa ref or available sa kusina, yun na din ang niluluto namin at kinakain. Hirap pa talaga siya sa paghihiwa, kaya gabay-gabay lang muna kami. Pero madali naman siya matuto. Ang importante lang naman sa amin malibang siya. Since nagka-pandemic kasi wala siyang masyadong activity. Kaya naman isa to sa mga naisipan namin gawin. At nakikita naman namin na talagang gusto niyang magluto. And at the same time may natututunan din siya. Ayan, tapos niya na rin gayatin yung sayote. Next naman ay repolyo. Next naman ay igisa na natin ang mga gulay at ang karne. Bali chicken breast at saka yung atay lang din ang ihahalo. Tapos naglagay na rin ng samjang si Chef Matt para mas malasa daw. Voila! Masarap siya! Tapos isunod na natin yung mga noodles. Minsan kailangan din talaga natin mag-level up kahit noodles pa yan. Para naman hindi rin nakakasawa. Ayan, nagpe-plating na si Chef Matt. Tapos ilalagay niya na rin yung mga seasoning. Imbis na bibili kami ng merienda sa labas, napatipid patuloy kami dahil sa niluto ni Chef Matt. Diva, pwede naman talaga tayo magluto sa bahay nang hindi bumibili sa labas. Sumaywa pa lang, panalo na!